Start. Hello, I'm here sa akong vlog na What's in Your Bag? Okay. Pinaka-scared na ako siya kay siya akong supervisor. Gusto na ko okay lagi vlog sa What's in Your Bag? Oh my God. My bag? Oh. Bubot. Celine? Hello, Miss G. So what's in your bag, Miss G? My wallet. Wallet. Wait sa. Pa-open di open. Wait, sulod. Mahilig siya resibo. Guys, mahilig siya resibo. Mag-keep og resibo kay sis. Siya si Miss Cashier. Mahilig siya Mga padala-padala. Wala na. Walang cash? Ay, Dili ko na. Hindi siya makash. Ay, Ang ang cash. cash. Nasa bulsa. Oh, sunod. What's this? Eyeglasses. Dito na pwede, wala tayo exemption. Yang Di na ko ma-pronounce. DKNY. Yang eyeglasses. Medyo mahal. Wala kay pouch for your makeup. Ano naman? Samok. Eyelashes. Kasi siya ma-pouch. Gusto niya ka nang ibutang lang tayo sa bag. So, Queen. Ako din, open na Into kamo. it. Nivea. My keys, car keys. Car keys. Tapos, lip balm. Ano nag-lip balm ka, ma'am? Dry mo. Dry yung lips daw. Yan, si Miss G lang pinaka-social na bag. Dili eh. Math, mahilig jud akong ka-office mga kauban sa department ng math na may degree. Kani ito, like it. Muna yung shade. Look at her face, it's so beautiful. Ang fit niya, namurot na. Wala na igamit. Gusto na daw siya na ilabay. Pang salamin na lang yun. Ang salamin na lang daw ako. Chalet! Panty liner. Magpumot sa bag. Ito ba sa akong subscribers? Hi! Oh, advance. Nasa'y tambal kay nasa'y ubo karon. Solmiox. Gamot sa ubo. Kwarta ko. Yan na na. Hello, dili niya ginabasta yung kwarta. Kapoy mo. Kasi ano siya, marami siyang pera. Wala na. Wala lain. Wala Ano to. niya kwarta? Wala to. Nasa Wala kumala. lang. Thank you. Wala na. Wala na. Ayun na kay mga basura. Celine. Nice yung bag, pang office due. Mo ni yung bag everyday na ginagamit kay daghan kay bulsa, kaya sa yan pamutang. Wala mo. Iya lang ibutang, ano lang Philips jeans. Sa batalikod lang po ako. I feel ugly today. No, you're beautiful, my Miss G. Camera shy daw ko, camera shy. Shy man siya. Hi! I'll say bye to my subscribers. Thank you, Miss G, for the opportunity. Sali ka na po. Nag-CR ako. Bye na. Gubutas akong bag. Uy. Hindi nga